sa inyong lahat. Sana po magustuhan nyo. Ikaw ang una kong nakilala, at ikaw rin ang una kong minahal. Ikaw ang una rin nagpaluha nitong aking mga mata. Sabi mo'y mahal mo rin ako. Bakit ngayon biglang nagbago? Oh mahal, kumusta ka? Ako pa ba'y mahal mo pa? Dati kay saya nating dalawa, ngayon naglaho na